sealed na sealed, may kahirapang buksan tong. Ingin naman ng taho sa labas. Ay, ayan. Sigurado ka, sealed ang filament. Sorry po sa nagtataho, maingay. Hindi ko alam kung hindi ba matalim tong cutter o sadyang mahirap na talagang buksan ito. Ay, Diyos ko. Ngayon ako nakabili ng Bambu Lab filament. So, ayan. Sealed na sealed. Wala kang problema. PLA Glow. Bili ka ang taho. Kanina pa sumisigaw. Bili ka na. Dali na, bili ka. Tawagin mo siya dyan sa bintana. Na, malayo na siya. Last. Ay, ano ba ito? Paano magbukas? Nasira ko lahat ng karton. Paano ba ito? Last. Ako masusugat nito eh. Ay. Ito, seal.